Gusto. Talagang akin siya sinolo. So, kaya na. So, sorry, we have to ask you this regarding pa rin po sa reaction ng militar sa ML extension. Well, ang ating Armed Forces of the Philippines ay nag-submit na ng ng recommendation. No? Sa level po ng Joint Task Force Marawi ay kami po ay nagpapatuloy dito sa aming misyon na tapusin po yung crisis, i-facilitate po yung pag-rescue doon sa mga trapped civilians at hostages at syempre to set conditions for rehabilitation and reconstruction program. Yung armed forces po ninyo ay nakatutok po dito sa security and peace, especially dito sa area of responsibility. Magpapatuloy po yung pagrespeto namin sa human rights, sa rule of law, at dahil ang inyong sundalo ay isang professional soldier, kami po ay ipagpapatuloy po namin yung pagpapahalaga sa rule of law and human rights. Okay. You know you have been asked a lot of times, but still would like to ask lang. Yung Joint Task Force na dito nagsimula kung bakit po in the first place nagkaroon ng martial law. Nagbigay kayo ng recommendation for the extension? Well, ang GHQ, General Headquarters, sa pangunguna po ang aming Chief of Staff, General, sila po yung magbibigay po ng finish the job, neutralize the remaining local terrorist group, and eventually liberate Marawi City. Okay, so in other words, sir, ito na lang yung tanong. With or without the martial law, we'll finish this? Kahit may martial law or wala, ipagpapatuloy po ng Armed Forces of the Philippines ang kanyang misyon dito sa Marawi City. Mandated po tayo nito. Nandito po tayo upang tulungan ang ating mga kababayan, especially Maranao people and the local government unit to quell the terrorism, to quell the barbaric actions of the Maute ISIS, the ASG terrorist group. Sir, pero sa tingin niyo ba, sir, no, as far as the joint task martial law, ay rather Marawi City, mas makakabuti ba, mas mapapapulis, mas mapapadali po ang inyong operation dito if there is martial law? Well, ang actions po natin dito sa Marawi City ay yung combination of support. Ito yung sinasabing multidimensional. Ang pagresolba po ng crisis, especially terrorism, ito ay pagsama-sama ng military, community, the local government units, and of course other sectoral groups. Dahil mas lumalakas ang ating posisyon, lumalakas ang ating kampanya against terrorism pag ito ay nagsama-sama ang iba't ibang sektor. At syempre, mapapabilis natin, nakita naman natin yung support ng tao sa martial law dito. And even the Supreme Court upheld, sinuportahan niya yung declaration ng martial law. At ang nakikita naman natin dito ay nagpapatuloy yung armed forces sa kanyang pagsuporta at pag-employ in terms of capabilities. Wala po tayo ditong mga violations of human rights, at kung meron man ay ito ay kaagad natin na aksyonan. Masasabi ko nga is nakita naman natin yung impact noong in the last 60 days or in the last 57 days. At makikita rin natin dito na kung magkakaroon man yan ng extension, ay magpapatuloy po yung aming pagsuporta kung ano mang desisyon sa taas. Because we are following the chain of command. I'm sure na ang ating mga sundalo at mga units dito ay ipagpapatuloy yung laban against terrorism.
Well, continuous yung engagement at dialogue natin sa mga iba't ibang communities. Hindi po tayo nagtatapos lamang sa isang manifesto, no, or isang announcement. Ang ating sundalo, ang ating mga units ay nagpupunta po sa mga iba't ibang evacuation centers, pumupunta po sa mga iba't ibang offices like the local chief executive para magkaroon po ng dialogo, i-engage sila, alamin yung mga issues, pag-usapan at syempre magkaroon ng isang collaborative approach. Nananawagan nga rin ako sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Maranao, sa Marawi na hindi pa safe yung pag-akyat dahil continuous pa rin yung combat clearing operations. Ang primordial concern natin dito ay yung protection ng bawat isa. Pangalawa ay ang ating mga local chief executives ay nagsagawa na ng mga iba't ibang interventions upang matulungan yung mga nasa IDPs, especially in addressing those issues. So magpapatuloy po yung ating pakikipag-engage at dialogue sa mga ibang sector. Well, sa ngayon ay ang importante dito, Ralph, is ang ating engagement at dialogue sa kanila. Alamin kung ano yung mga issue at kung kayang sagutin at kayang aksyonan ay gagawin po kaagad ng military at iba't ibang government agencies. Yes, oo. No. Nevertheless, sir, if worse comes to worse, really, no? Should they really insist? It's very hypothetical, pero should they really do that? If worse comes to worse, well, meron tayong security measure na ipapatupad, syempre. Importante yung ating ginagawang physical security measure. Pero syempre, mas maganda pa rin na ma-engage sila, makausap sila sa isang maayos na dialogo, no? At sabi ko nga, ang pinaka-importante dito ay yung protection ng bawat sibilyan. Ayaw natin na may mapahamak, ayaw natin na pagpunta nila sa kanilang bahay, bigla na lang may puputok na IED, may puputok na mga bomba, or tamaan sila ng ligaw na bala. At ito ay hindi po nakakatulong sa ongoing focused military operations natin. So therefore, you have an appeal to them? Kasi yun, baka makakasukan sila. Ano ang appeal ang inyong agency nila, sir? Well, maging mahinahon po, no? Pangalawa ay makipag-usap sa military, sa local government unit. Pangatlo ay dapat maging open-minded ang bawat isa. Alamin po yung complexities ng problema dito sa Marawi City dahil ang kaaway po natin ngayon ay hindi lang isang simpleng terorista. Ito ay kaaway ng buong Pilipino at ang buong mundo. Ito po ay kaaway ng humanity. Wala silang pinipili, Kristiyano man or Muslim, bata man or matanda, babae man o lalaki. Kaya nananawagan po ako sa mga kababayan natin, no? Especially from Marawi City, na maging mahinaon, makipag-usap at syempre ay tulungan po yung ating security forces to quell terrorism in Marawi City. There are three concerns actually. Number one, kung daw sistema ng military in getting yung mga safe conductors matulog. Number two, wala raw lane, special lane for yung mga nakatatanda, pati mga buntis. Hindi mo ba natin mabibigyan ito talaga Sir, kasama po yan sa ating mga inaayos na sistema. Unang-una po, nung day one, nung nag-umpisa po yung kaguluhan, ay meron na tayong mga mechanism na ginawa. Pero sabi ko nga, hindi po perpekto yung ating sistema. Nagbabago yan dahil nung una ang pinapayagan natin ay humanitarian efforts, the conduct of relief, conduct of emergency
So ngayon dahil may mga controlled area na, meron din tayong ginagawang mekanismo upang ayusin yung pagbigay ng passage, yung safe conduct. Ang nakakalungkot nga, Kuya Benji, ay marami pong mga nanloloko. Ginagamit po yung safe conduct pass sa ibang bagay, pinipeke po yung safe conduct pass. Kaya po tayo ay naging proactive. Nakikipagtulungan tayo sa mga iba't ibang agency, lalong-lalo na dito. Yung safe conduct pass ay hindi lang po military ang gumagawa nito. Ito ay kasama po ang LGU, kasama yung community. So meron po itong sinasabing collaborative effort. Yung mga ibang issue po, ina-actionan po namin yan kung ito ay pertaining sa women, sa mga buntis, sa mga matatanda. So nagpapatuloy po yung pag-ayos po nating mekanismo upang matugunan po yung pangangailangan ng ating mga kababayan. So I'm sure you already know, who's behind this, yung mga unrest civilians, yung may plan mag-march. Did you try to reach out also? Kasi kung hindi naman talaga sila, I'm sure, kung hindi sila inudsyo ka, hindi naman talaga sila mag-attend. Opo, meron na tayong mga engagement na ginawa. May mga dialogue na tayong ginawa for the past days at very productive naman. Maganda naman yung naging usapin, yung nagiging resulta. Nagkakaroon din tayo ng mga suggestions from them kung paano iayos yung ating security measure. Kaya nga, paulit-ulit kong sinasabi, yung security and peace is a shared responsibility. We always consult, we always get opinion from them kasi sila po yung stakeholders natin at lahat po ng ginagawa natin dito sa Marawi, especially sa Joint Task Force Marawi at yung Provincial Crisis Management Committee, ito ay patungo po sa pagserbisyo sa ating mga kababayan dito sa Marawi City. Well, meron po kaming may mga list kami pero hindi muna namin ito sasabihin dahil ongoing po yung ating pakikipag-usap sa kanila. Pinag-aaralan din natin yung nangyari doon sa Syria, no? So, yung experience nila. Pero iba rin kasi yung konteksto dito sa Marawi City, no? Ang approach natin dito ay base sa mga nangyayari dito, base rin ito sa mga recommendation ng bawat membro ng stakeholders natin. So, ito ay isang pagpapatunay lamang na maganda ang samahan ng military, community, LGU sa pag-address natin dito sa mga issues pertaining sa Marawi crisis. Sir, general na rin yung latest po sa military operations dito. Yes, nagpapatuloy yung ating combat clearing operations, no? Lumiliit yung mundo ng kalaban. We are gaining more areas, more buildings are being cleared. Dumadami yung mga firearms na ating nare-recover. And even yung IEDs na mga bomba na nakikita sa bawat daanan, bawat building. It's a matter of time. Matatapos natin to. No? Maganda po yung ating integration ng ating capabilities dito. No? Maganda ang pagsama-sama ng bawat forces, yung armed forces, yung Philippine National Police dito sa main battle area. So definitely ang goal natin ngayon ay tapusin kaagad as soon as possible. Best effort po tayo dito sa campaign natin against terrorism. Well, it's normal, no? It's normal kasi habang lumalapit ka sa kanyang center of gravity, the more na magdidepensa yung kalaban. So,
nakikita natin yun, na-anticipate na natin yun, yung ganong situation. Pero sabi ko nga, mataas ang moral ng ating forces. They are very determined, very capable and focused to finish the job. In fact, more than 250 soldiers previously wounded ay ngayon ay nandun na sa main battle area. Nandun sila to be with their troops upang tulungan matapos at tapusin yung crisis. So tama yun, there are increased incidents of stray bullets, mas dumami ngayon? Well, nakikita natin na may mga stray bullets pa rin, no? Even in the capital, nararamdaman natin dahil nga yung intense firefight. Kaya sinasabi natin sa mga tao rito and also the media to pumunta sa isang ligtas na lugar, palaging gumamit ng kanilang mga gear, yung best nila. Pangatlo ay wag pong magpa-expose sa open area para po syempre secure at the end of the day gusto natin lahat po ay wala pong masasaktan. So what happened dun sa area na ako personally na dating napupuntahan ng media before para safe to cover this, pero ngayon hindi na, ano nangyari? Bumalik ang kalaban, nawala ng tropa? Hindi, ang ginagawa kasi natin dahil dumadami po yung stray bullet ay kahit pa paano po ay nililimit natin yung movement dahil ayaw natin na may masaktan. Pero may binibigay pa rin naman tayong access as long as safe, as long as hindi siya dangerous sa bawat isa, whether sundalo, media, or community. So I hate to ask you this, pero so that the people can really imagine, sorry, pardon me for asking, ilang percent, kung ituturo sa amin yung area, ano na ba yung nakuha doon, ano pa ba yung pinaglalaban ng area dyan, I don't know, it's hard kasi, parang it has been 2 months already, like ilang percent pa lang ba ang nakuha ng militar, gaano pa ba kalaki yung pinag-akawayan na yan, I'm sorry sir, well, para mabigyan ng tayo lahat. Nakita namin yung gaano naman kalaki yung Marawi City, no, with 96 barangays. Nakita rin natin kung 96 barangays in totality. Nakita naman natin kung paano naging actions natin dito. Lumiit siya, nag-concentrate doon sa main battle area. Portion na lang, no, ang ating kumbaga yung ating playground for now, because we are able to seal off. Pinalakas natin yung depensa natin, especially sa Lake Lanao and other possible exit or escape routes. Pinalakas natin yan. And yung mga dating area, example yung Moncado Colony, Dansalan Calis, na ngayon ay dati ay isang stronghold, na ngayon ay nasa gobyerno na. We control the area, we move, we push forward, and malapit na tayo doon sa center of gravity nila. So dito nagpapatunay na malapit na tayo doon sa center of gravity ng kalaban. We have gained more areas. We have controlled vantage positions na ngayon ay ginagamit na po ng ating forces to really inflict more casualties against the enemy. Okay na? About sa kaso mo, kasi yung iba din pong mga residente na nasa state ko yung mga bahay, gusto nila kasakasakali na makita yung bahay nila. So, paano ang proseso ng ganun? Well, meron tayong proseso dito, kaya nga nagbibigay tayo ng safe conduct pass. No? But for now, ay nagpo-focus nga tayo sa humanitarian, emergency, mga other example, relief, retrieval, nakafocus doon. Pero ngayon dahil meron tayong binibigay din na access, no,
ay makipag-coordinate lang po sa amin sa Task Group Ranao or sa CMO Coordinating Center para mabigyan sila ng sapat na tulong. Well, ito ay ating nang turn over sa Philippine National Police, no, yung mga issue na yan. At sila na po ang gumagawa po ng investigation doon sa mga issues of looting.